For today's video mga boss, flex ko sa inyo kung paano namin ginawa yung mga clothing namin. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And for today's video, kasama ko dito si Jabs. At nandito tayo ngayon sa printing shop kung saan ginawa ang clothing namin sa J-Pro. Pagdating namin dito mga boss, medyo busy na sila kasi nag-start na silang i-print yung damit natin. Shoutout nga pala sa nag-blower ng damit natin para matuyo kasi basa pa yung design. Pero hindi siya worker dito siya po yung may-ari ng shop na to. Ang pinsan ko si Boss Bing Harvey Hilig. Siyempre kasama din niya si Idol Claude sa pag-process ng damit natin. Silk screen nga pala yung ginamit natin kasi yan ang gusto kong style kapag naglabas tayo ng mga good quality na damit. Anti-sting mo dito. Bago naman sabi mo sa print barb. Galing. Ha? Gaano kagaling? Rate 1 to 10. 10%. Okay. Ayan ito yung tester nila. Ito yung testing nila nung na-test print nila. Yung sinend nila sa akin. Tapos ito nag-start na sila mga boss yan. Yun. Limpyo kayo gusto? Oo. Di pa nga, titirahan pa kayo. Kakapalan pa yan. Kakapalan pa yan. Tulad ng kakapal ng mukha mo, no? Dapat mas makapal pa ng mukha ni. Boss, yun mga boss, check natin yung tingnan natin yung harap. Tingnan natin yung yung harap niya. Ito yung design sa harap mga boss. Yan. Yun. Yan. Ito na siya. Siguro mga boss, yung percent niya sa finished product is nasa na siya nasa mga 75% siguro. Ayan. Mga ilang coats kaya po. Umabot siguro sa mga 5 coats. Mga pila na ni ka coats doon? Mga 5. So umabot sa 5 coats. Umabot sa 5 coats mga boss. Kaya medyo makapal siya. Sobrang ganda ng yung pagkapira ng yung stand mo. Alam mo kaya sus right na patay na banhaw. Sama mo na si Adshan sus. Kasi may mga gusto kayo may dun may mga pwede kayo may content dun. Baka nag-start na dun na yung nakita nyo pinicturean nyo yung langit. Yung picture ng langit. Nakita kasi dun yung sabi ni Adshan. Puti, orot na. Apa? Kaya wala na stove isa. Hindi na ako so nanay na pabuhat na. Siya. Saka nag-gross na, rental na. Nag-break time muna sila. And kami muna yung naiwan dito sa shop. Ikaw ba? Anong masabi mo sa design ng clothing natin? Maganda. Di ba? May nag-chat sa akin, Bart. May nag-chat sa akin. Alam mo ba kung yung chinat niya sa akin? Ano? Sabi niya, ikaw ba daw yung model? No. Ako. hindi yung ibig sabihin nun. Ang sabi niya, ikaw ba daw yung model sa clothing? Oo. Hindi.
Ako. Ikaw ba talaga to? Sabi niya. Ako si Cupid. Sabi niya, ikaw ba daw? Kasi kamukha mo daw yung ano, yung nasa drawing, yung nasa design. Ako si Cupid kasi papanayin kita. Oh. Paano yung ano? Paano yung forma ni Cupid? Gayahin mo, gayahin mo. Ganyan. Ganyan. Dito. Kung sakaling pinicturan ka. Paano ba yun? Ito talaga yung nasa ano, yung nasa design sa Cupid, Ganyan. si Barb. Ayan. Paano Dito ganyan? yung panakbos, yung arrow niya. Nang ganyan siya. Tapos yung mukha, parang naka-side view yun eh. Parang naka-side view yun. Yung ganyan. Pero naka-side view yung katawan niya. Tingnan mo. Dapat sundin mo yung forma ni Cupid. Ganyan yun. Ganyan. Syempre, boost tayo dito. Tayo yung taga QC dito. Kung may mga back job ba, para siguradong malinis yung production natin. Ayun si Barb, sobrang busy niya. Ayan o. Titingnan natin. Ano ginagawa mo dyan, pre? Nagpe-print ako. Nagpiprint ka. Bakit wala kang ano? Nasaan yung screen? Wala. Wala? Kasi, Invisible? kasi magaling ako. Oo, magaling ka. Sige, paano mag-print? Sige, print mo nga. Baka mahiya ako. Sige na. Ganito lang yan. Kaya dapat dahan-dahanin mo lang para mas lalong gumanda yung buhay mo. Wow. Ang galing mo talaga mag-print, Barb. Ganyan mag-print ng mga invisible. Invisible. Ang galing mag-print ni Barb. Next natin i-design na. I-design natin yung mukha ni ano. Dave. Mukha ni Dave. Siguro mga boss, nasa ano na, nasa 80% ano. Siguro nasa 80% na o 75, mga ganun. 60 boss eh. 60 pa? Ay, kulang pa pala yung mga tikita. Oh. Kani pa eh. Usado ka. Kani. Tulo. Upat. Ipat. Tulo pa kani natira. Tulo pa ni. Tulo. Duha pa yun. Tulo. Isa, duha, tulo. Upat boss eh. Upat. Das puti. Sunod kami kiki black na nanay. Start na din. Nilagyan ng ibang kulay at ibang screen na naman ang ginamit. Actually mga boss, 7 screen po yung ginawa niyan kasi marami yung kulay ang design. Di lang halata na maraming kulay, pero kung designer at taga-print ka, makikita mo kung ilang kulay at ilang screen ang gagawin. Kanina wala pang mukha yung design, kaya nung nilagyan na ng ibang kulay, nakita na natin ang ibang detalye ng design. Bayan sa namin, Angel, manananggal. Oh. Balikin mo na. Sir, ako sa tawagan si Kaliwa. Di, kung ano ka siya, XL ang tayo na large. Pero sakto na sa lista. Sakto na sa lista. Sakto lang na, so, nasayog. Sa'yo, Siya, kami sayog. Dito pa rin kami ang still processing pa. Ito yung design. Kitang-kita na talaga yung mukha. Yun. So ngayon, kasi may practice pa kami. Kaya hindi ka tapos practice, no? Wait na tayo. So bago natin tapusin itong vlog, hanggang dito na lang. Kasi nag-aantay na sila doon.
And bago natin tapusin itong vlog na to, huwag kalimutan mag-click ng subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. I'll see you in the next vlog. Peace out! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.